Okay, just a video demonstration on how to operate yung Coinnectify system, no? Bali, meron akong apat dito na naka-setup na kit. Actually, order to ng isang kliyente natin, ipapaship bukas. So, before ko ipaship, itest muna natin sa, sa system natin. Okay, ito yung portal. Ito yung portal natin. Bali, siselect ako ng Vendo, then uhulugan natin. Try natin siya. Si Vendo 1. Yung mga kit natin is may mga light na indicator na yan. So, mag-green sila pag nag-insert coin. And nag-select ako ng Vendo, si Vendo 1. So, tignan natin kung sino yung mag-green. Ayun, nag-green siya. So, ito siya. So, yan. Yung system rin natin is nag-work sa dalawang LCD. Yan is 20/4 yan. And ito naman is 16/2. Okay, naubos na yung oras. Paubos na yung oras niya. So, magka-cancel yan. Ayun, nag-cancel siya. Hulog tayo ulit, no? Select natin si Vendo 1. Okay, Vendo 1. Ayan, may mga coins ako dito. Press insert coin. Pop up yung screen natin. Hulog akong piso. And then, save code lang muna natin. Mamaya tayo mag-auto-connect. So, pag save code, ayan, pwede mong screenshot yung page na to para may copy yung customer. Or sa mga nagpapabili lang ng code, no, pwede to. And sa page rin na to, pwede mo siyang i-connect na. So, exit ko siya muna. Si Vendo 1 yan, no. Ang na-generate niya is PM4 840. Punta tayo ngayon kay Microtic. Check natin yung mga user. Eto. PM4840. So, tama. Okay, next. Test natin si Vendo 2. Select natin yung location dito. Tapos Vendo 2. And then insert coin. Check natin kung sino yung mag-green sa mga insert coin. Ayun. Ito siya. Nag-green. So, ito si Vendo 2. So, hulugan natin ng piso ulit. Ito siya, piso. Okay, credit na siya. Save code ulit tayo. Ayan, PM8394. Check natin sa ayan, PM8394. Check naman natin ngayon si Vendo 3. Ito si Vendo 3. Okay, press insert coin. Ito siya. Siya yung nag-green. Hulog tayo. 2 piso naman ngayon. Piso. 2. Dagdagan pa natin. 3. Okay, 3 pesos. Save code ulit. Ayan, PM8625. Ayan yung na-generate niya, si PM8625. Okay, last Vendo tayo, no? Dito tayo mag-auto-connect. Okay, last Vendo, select lang natin siya ng location. Then, Vendo 4. And then, insert coin. Ayun, ito siya. Ito siya na green. So, hulugan natin siya ng piso. Okay, 1 peso. Credit na yan. Press natin yung connect. Itong sa connect, automatic na siyang maglalagin. Wala ng screenshot page or hindi mo na makikita yung code mo. So, pagka-press mo ng connect, ayan siya. Ayun, automatic na siyang magko-connect sa Microtic. So, ang code na nakalagay dyan is PM7292. Check natin. Ayan. Yung piso ko is 12 minutes. And, ayan, 12 minutes yung generate. Now, si Vendo 2, i-activate ko. Ayun siya. Vendo 2. Pag pipiliin ulit si Vendo 2 niyan, since active siya or naka-green, Vendo 2, magko-coin slot busy na yan. Ayan. Ngayon, yung function ng button is to clear. Ayan, may clear button tayo dito. Magre-red na yan. Ayan, na-clear na siya. So, pwede na ulit gamitin si Vendo 2. Ayan, ayun, at saka green na ulit si Vendo 2. I-active ko si Vendo 1. Ayan si Vendo 1. I-active ko siya. Yun, active si Vendo 1, si Vendo 2,
Active pa rin si Vendo 2, si Vendo 3. Insert coin si Vendo 3. Si Vendo 4. Ayun si Vendo 4. Okay. So, yun yung setup ng multi-vendo. Pwede silang sabay-sabay na nakakonect sa MicroTik. Ayan siya. Nag-red na. Once na red, pwede na ulit maghulog. Green means insert coin light. Ayan yung kit natin, no? Marami tayong available, so PM lang sa mga may gusto ng kit. Okay, pakita ko lang yung paano yung settings nito. So, madali lang silang palitan ng settings, no? Punta ako dito sa laptop. Ayan yung homepage or yung admin panel ng node ko. Ayan siya. Makikita mo yung sales report dito. Ayan, nagdagdag tayo dyan. Mapapalitan mo, malalagyan mo ng password yung AP. Pwede mo siyang lagyan kung gusto mong i-separate AP yung Nodemco. Mas maganda kasi mas malapit yung AP ng Nodemco or kasama niya sa box. Tapos, lagyan mo na lang yung password yung AP para doon lang kukonect si Nodemco. Pwede mo siyang ilagay sa LAN port para hindi mo na kailangan pang mag-IP binding. Ito yung username and password at saka yung portal address and yung activation key. Activated na yung mga to, no? Makakapag-setup ka ng Wi-Fi rates. Dito sa Wi-Fi rates tab. Ayan, Wi-Fi rates. May mga prefix. Yung kung ilang minutes. Ayan yung per piso, no? Tapos ito naman yung mga rates, fixed rate na 5. Ayan, 5 pesos 1 hour. Hanggang 7 rates makakapag-setup ka dito. Meron siyang page 2. Tapos, yung other settings natin. Wait lang, other settings. Ayan. Yan, mapapalitan mo yung countdown timer bago mag-reset or pag naguhulog na ng coins. Yung portal natin or yung system mag-work. Either username is equals to password or username only, no password. And dalawang LCD type, 20 by 4 and 16 by 2. Kung ilan yung number of codes to generate, kung 4 or 6, depende sa'yo. Yung quick login, no, i-demo ko lang yung quick login. I-disable ko to. Yung quick login, ito yung direct connect or direct login pagkahulog mo ng coin. Yung iba kasi ayaw nila, so gusto nila yung na-screenshot pa yung yung portal or yung code para may copy sila. Pwede mong i-disable yan. And same as save code, pwede mo ring i-enable or disable para isang button na lang ang lilitaw dun sa insert coin page. Pwedeng connect button lang ang nandun. Tapos yung function ng button natin, yung multi-function, ito para sa mga hybrid, yung may mga gusto pa rin ng LCD voucher type. Pwede silang mag-generate ng code using the button. And pwede rin silang yung button gawin na clear pin only. Para pag pinaglalaroan yung coin slot, yung insert coin, pwede mong i-clear. And ito yung piece Wi-Fi name, yung name na lalabasan natin sa LCD. Save mo lang yung configuration para magano ka. Ito yung mga scripts. May mga scripts tayo dito. And ito yung download link ng portal. Tapos may online update na rin to system. Once na in-update, kung malayo ka sa area or kailangan mong mag-update sa latest version natin, press mo lang itong update now para ma-update siya. And yun, pwede mo rin siyang i-reboot manually. Yung system natin is auto-reboot pag walang connection sa MicroTik and pag walang connection sa AP, mag-auto-reboot siya. So yun guys, yun yung pinaka full function ng tawag dito, ng Coinnectify system natin. Thank you.